Hey guys, welcome back to another vlog. It's Lowelyn. Ngayon po guys is magluluto tayo ng sinabawan ng paa ng baboy. So dito sa amin tinatawag yan na nilatan nga tiil sa baboy. So guys, please subscribe to my YouTube channel. It's Lowelyn Halasan Tanyesa. So let's go guys, magluluto tayo ng sinabawan na paa ng baboy. So ngayon guys, meron tayong paa ng baboy. Ito, china-chop-chop na natin kanina. Mayroon tayong repolyo, at saka yung karlang or gabi. Dito sa amin karlang, tinatawag yan. Kasi Bisaya kami dito. Meron kayong sibuyas dahon. Ito po guys is dahon ng sili, tanglad, sibuyas, yung dito sa amin is bombay, ito ay luya, at magamit tayo ng bitchin mamaya guys. So guys, ngayon may kaldero tayo dito. Ito po yung gagamitin natin. So lagyan natin ng kaldero, lagyan natin ng tubig yung kaldero. 2.5 liters lang po yung tubig. At so guys, ilalagay na natin yung karne, yung paa ng baboy dito sa ating kaldero. So guys, asin naman, 2 kutsara po ito, at saka dahon ng sili para wala yung langsa. Tanglad, yung luya natin guys, ilagay natin doon sa kaldero para mas bumango yung sinabawan na paa ng baboy, at saka yung sibuyas. Ito yung una nating lagay sa karne. Mamaya na yung karlang, at saka repolyo, at saka yung sibuyas. So guys, lutuin na natin yung karne ng baboy. So ayan guys, ilalagay na natin dito sa may apoy yung paa ng baboy. Pakukuluin natin ng maayos para sarap. So guys, after 30 minutes bubuksan natin yung kaldero kung ano. Ayun, kumukulo na pala. Maluto po dito po ito guys, mga 1/2 hour or 2 hours po ito maluluto. So kuluin muna natin ng maayos kaysa para malambot yung karne ng baboy, yung tiil, yung paa ng baboy. So yan guys, 1 hour na po yung paa ng baboy. So tiniktikman ko kanina, hindi pa siya masyadong malambot. So tayo natin mga 2 hours para lumambot yung karne. Ilalagay na natin yung karlang kasi medyo malambot na yung karne. So antay-antayan na lang natin kasi 1 hour and 30 minutes na po siya. So guys, yung karlang natin is medyo malambot na
Ilagay na natin yung repolyo. After mga 3 minutes, ilalagay na natin yung sibuyas na dahon. So yan guys, finally ilalagay na natin yung sibuyas dahon. So, luto na po yung paa ng baboy. Sinabawan na paa ng baboy. Finally, naluluto na po yung sinabawan na paa ng baboy natin guys. So, ito na po siya guys. So guys, thank you for watching. Sana naman meron kayong pulot sa inyong panonood sa akin. So, God bless guys and ingat kayo palagi. Thank you for watching. God bless.